Iapod mo, I-chat mo. pingkion mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Hi. Hello. How do you do? Good afternoon, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo, welcome po sa programa niya tong Pinky on Mo Baby. Hanggang po kitang 7 o'clock. Excuse me po. Alas 4 lang po. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? May mga birthday ngunyan. Haberday. May mga travels ngunyan. Maraynaga po sa Sendo Gabos. May mga okasyon ngunyan. Maraynaga po Pilipinas. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Mga travelers natin, ingat-ingat po sa pagmamaneho. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Alas 4 sana po din pagkahapon. May mga birthday po dyan. I-text ang mga birthday. Sandali lang. Tamay nag-apo. Everybody, let's go to the king. We can dance there, dance and eat an ice cream. Everybody, dancing all along. Try to do it, sing a happy song. Time to dance, it's time to sing a happy song. Happy song. Yo, let's go, boys, come with me and sing. Sing a happy song. Boys, we need to dance. We all have a good chance. Lay your problems on the floor. Clap your hands and sing once more. Music sound in the night. We all can get so high. For no reason, no, don't stop. Now's the time to go to the top. Kumusta po ang sa tuyang aldam? Maraynaga po sa Indogabos. We are down, we're crazy fools. Every day at school, teachers here, teachers there, books and books there everywhere. Come on, boys, we need to dance. We have got a good chance. Lay your problems on the floor. Clap your hands and sing once more. Ang sa tuyang, pasensya na kamo, tamay nag-upod na kliyente. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihin. Magabot kaya ako yan imikang eleksyon. Kadakol ka nag-upod na kliyente. Kaya gusto magpa-advertise. Bata so, ang mga politiko ko yung nag-upod sa kung gusto magpa-advertise. Nanggagana. Pero pag nasa ko nag-aagi, ano? Nanggagana. Nagpa-advertise ako, Kuya Nims. Nanggagana eh. Pero pag sa Kuya Bako, medyo sabi, ano nga pag-una ako?
Kumusta lamang po kita? Awin na, ono na sa tuyang tataramon. Igwa kita ngunyang kimahiwagang tanog man daw tabi kita ki 100 pesos na load, ha. Ang sa tuya tabing tataramon ngunya na hapon, mga tugang digdi po sa tuya na programa. Ang sa tuya tabing tataramon. Hay na nga ni so tataramon tangon niya na hapon. Ang tataramon ta tabi ngunya na hapon mga tugang ay nawara lugod. Lati ko na, tanawara. Ligsok. Iyan, ang tataramon ta po pala ngunyan, ligsok. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong Nakadangog ka na kita taramon ko yan ni na ika ngayang salbata nakapaligso ka. Yan, di ba? Ano mo sabihin? Mga tugang kang tataramon na ligsok. So, iyan tabi, Bicol word. Kaya paminsan masabi nga, ika ngaya paligso ka. Ika ngaya paligso kung yan pinagigibo mo. Kung sabihin ka, anong example ko yan ni kan mga paligsok? Halimbawa ngaya, halimbawa nga nagkaparataram ka na, garing magagada na ako. Di ba? Mga rukan tataramon, mga tataramon na paligsok. Oh. Tapos ngaya, ano pang ibang tataramon na ngaya? Ano pang mga example kan mga word na paligsok? Ngaya, garing ngaya kwan, garing ngaya mama bados ako mama. Sabi kan aki, ngaya mama, garing ngaya mama bados ako. Iniling kang ina so aki niya. Iniling kang ina. Inulit, ngaya ma, garing ngaya bados ako ngaya ma. Iniling naman kanina. Pumurupundo ka nga dyan Ata ngaya mama bados ako. Pumurupundo ka nga dyan nga Fernando kang kabaklaan mo. Garing ngaya. Ma, garing man sana ko yan ma, bakalin lang niya akong bra. Ano? Bakalan mo nga ako makibra. Ano nga? Ata, pumurupundo ka nga dyan nga Fernando kang kabaklaan mo. Uy, ano daw ko ng gabos na tao, daing bado, ade? Ano daw mga tugang kung ang tao, din na uso ang bado? Ano daw ang kamugdagan ta? Di gani magayon, araw kayo nag-programa ko digdi. Araw ka nag-programa. Ano daw ko ng mga tao daing bado, ade? Gani magayon, inda. Ano daw? O kamong nagdadangog mo niyan. What if mga tugang ang tao daing bado? Garo kita sa mga urig, garing nga kita mga baka, garing nga kita mga karabaw, garing nga kita sa mga, di ba? Sa mga, paano kan, day kitang mga buot nga niya, halimbawa, na kung day kitang bado, ano daw ang kamugdakan ta, di? Ano ang kamugdakan ta? Paano kita nagkaigwa kita kay supog, di ba? Sabi, nagpunda mga tugang ang supog nin tao, databi kuya nongs, dahil naman databi sa pag-violate ni Eva kasi adan mga tugang sa usugo kan sa tuyang kaagurang nan kan mahal na ama. Doon tabi na develop ang sugo nin tao ta. Sabi da ni Adan, ano ngayaan ngaya agom? Pero imagine mo, siguro dahil kita masyado kuya ni makigastos sa mga brand adi. Dahil kitang bado, magayunong ko ta. Ang pig ko ko dyan, ang garo pigiling ko dyan, kung may karawat na basketball, ano yan nagkarawat ki basketball, ay daralagan kayo. Gari magayunon ngayon ang mga tarabyunan. Kaya lang na-discover mga tugang ambado. Lingonin do. Ever since talaga kitang mga tao may supog, di ba? Dalingon mo. Maski mga tugang sa mga sinaunang tao kan mga panahon, ang inot nindang ginibo, iyong mga tugang an may kinaraman sa pagsulog kibahag. Kung may boxing ani magayon na. Nagkarawat nga may boxing, magayonon. Kung makukuya nimi, magiling ka ngaya kang palarong pambansa, athletic ground cambiyo, marathon. Ay,
Kung araw kayo na amparait, gusto ko maghiling kay volleyball sa women's volleyball baga. Magayon na duwang ka sa women's volleyball. Salbatan ng gayon-gayon. Adi. Magsala mga tugang, inda. Sabi man kit paano pag araw ka ng sitwasyon, guday man kitang mga supong kayan. Araw kayo, nagprograma ako digdio. Naglakaw-lakaw ako digdio. Na di kitang mga bado o, di ba? Sa mga sinao ng tao kita. Pero may mga high-tech na kita o. Naglog niya digdi si Shara, mga programa mo. Di man kitang mga Malaysia kanta. Kita mga tugang, kulang ang supong ta sa buhay. Halimbawa ngaya ki maso na ngaya si Presidente Marcos. Live sa TV, naka-wide shot ngaya. Masabi sa tao ay wow. Pisipis. Hinda. Kung ano nagkarabutan ta naman. Marauto nang inabutan ta niya na ururun niya na hapon. Sabi ni Kuya Nongs Meat Shop, sabi ni Kuya Nongs Imbudo, madali lang sabi ni Kuya Nongs ay, kumusta na tabi Kuya Nongs si Kuan? Kumusta na po si Cha Marina? Grabe man ngaya paligsok mo nong iyo mananggan. Garing ngaya magwapuhon ako. Sabi na kan ama. Garing ngaya gwapuhon ako. Sabi ni Cha Nena, Nongs, di magparapaligsok noy. Ngaya ayun nga noy. Garing ngaya magwapuhon ako Sabi ni Cha Nena, pagparapaligsok nong. Awinda, kung ano naman nagkararaman tango niya na hapon. Ang sa tuya tabing text line 0928-777-5548 0966-230-034. Alright, ito. May problema na naman kita, Shara. May text na naman, Shara, Tigwa na naman to, tapo doon tayo. Ikaw na maging problema, Yun na? Good. Alright. Ano? Kumusta mo na naman? Nahiling mo naman si Phoebe, Chipramer, nahiling mo si Phoebe naman sa maray na hapon sa mga taga Ace Albay Computer Electronics and Repair. Nahiling mo naman si Phoebe? So babae naman na maputi na 6 yon na Phoebe ang pangaran ka ito. Magayo nun. Magayo nun sa paghiling ni maray na hapon sa mga taga Aces. Yan ha. Tali pa lang naman si Chief Ramir. Okay na? Marinapon. Buda sa tagsadiri ka yan. Igwan na naman kita. Kay problema na naman ngunya na hapon. Henry Kungdaing Bado ang tao gari sa estatwa. Iyong mananggad. Adi. Pagan ayam nagparaarual, paligsok nga yan. Yan, di ba? Yan tabi. Paligsok. Gusto sabihin, pag dulo pag matangaan banggi, ang ayam nagari, impag nagbabatok, garo naghihibi. Sabi kan mga gurang, iyan nga tabi sa rong klaseng paligsok. Yan. Okay? Sa Boracay po, sir, dahil na nagatindog na ordinary na uy, araw nga masurimi nga kita, di? Naman sa Boracay talaga, dahil nagkatindog sa ordinary sa naso mga kuna ka na, normalo na sa opisina, nagsarabat-sabatan, normalo na kita nagdeko ta kaya. Kundi, na-develop mga tugang sa buhay nin tao ang supog. Kaya nangyari po yan, ego kita kay ni. Hello? Boss? Kataling gidigsigil ka bibidyoke. Oo. Paligsok? Pero yun sa ating mapa, no? Okay. Sige, mabidyoke, makantang sintonado, ano nang yung kanta mo, paligsokon. O bueno. Wala po sa tuyang mahinwagang tanog, manaw kita ki 100 pesos. Yan, may pinadala sa kuya na pampremyo na load si, ano yan? Councilor Milagod. Yan, Milabal. Yan. Ano yan, yan. Wala po sa tuyang mahinwagang tanog. Yan, di ba? 100 pesos yan tabi. Jan Lloyd ka. Ang premyo ka, pag nahulaan mo, 100 pesos. Dagugon mo. Yan po mo hiwagang tanog, 100 pesos.
Ini, halos nagagamit kita kay ini, oral daw. Yan, ha? Igwa ki mga pigdudumanan ng tao na nagagamit kay ni pero day kayan. Ano yung gusto mong sabihin? Nagagamit nga kaan pero day kayan. Di ba? Ano yan? 100 pesos tabi. Ulit. Yan, okay? 0928-777-5548 0966-203-0034. Yan pa mga pwedeng i-text tabi sa mahiwagang tanog. Ang number, tabi 0966-203-00... Ay, mali. Sa Smart, tabi 0928-777-5548. Sa Globe, 0966-203-0034. Yan tabi ang mga number. I-text po ang sendong simbag o kaya pwede ka mong magapod. Ano po mga tugang ang mahiwagang tanog? Aber daw, sige daw. Igo lang kita ki 15 minutes. Para po mga tugang hulaan ta ang satuya tabi na mahiwagang tanog. Yan, sige daw. Automatic yan ha. 100 pesos tabi ang premyo natin dyan sa mahiwagang tanog. Ano na lamang? May nag-text gayud. Baka pero ito intrahon si Bea kasi kuan kasi sito nag-newscast ka sa bago. Sito nag-newscast na magayon. Sito nag-newscast na magayon. Si bago. Alas 3. So may hurit sura baga. Si Escobal. Sabi ni Jerome, nagparagumod-gumod si Jerome niya sa pagkang computer. Magayon nga sila, no? Nakwinda. Gari naghuhugas kan kawali, sala. Ano po ang clue? Yun na nga ni isuklo, kotse po pig-start, ay mali. Aro gani. Igwaki. Deko, parang pag-describe kang clue ka ini. Anong pag-describe kang clue ka ini daw, adi? Kung igwa ka ini, gari bako maka ang paggamit niya gari mas madali kung igwa ka ini. Kunda gari makukuha ko yan yung pag sinabi ko ano. Kunig dyan po sa Bicol University, BSBI, sampangan niyang kan Administration Building Campus. Okay? Alright, ito. Ano na? Ay, nako, madipisilon man ngaya. No. Good afternoon, Henry. Mapagalon man iyan na tanog. Nailing mo na. Nangan. Arog kayo niya. Tawan ta ka mo ki. Ulit ta. Yan. Basta ini, pagday kayo ni, gari, maray, pagigwa kayo ni, kwan siya, gari, okay siya, nagamiton. Pero pagday kayo ni, kuan makaati pagamiton na marog yan.
Aber daw. Aber daw. Aber daw. 100 pesos tabi ang premyo kayan para sa kakahula kang mahiwagang tanog. Iyo po. Ikaw na lang kita ki 13 minutes bago po magtapos ang sa mahiwagang tanog. Grabe man ining, totoo yun ang nahiling ko sa Facebook na si Maris Racalbuda sa pelikula niya, na may lalaki siya. Grabe man, salbatana, makatakutom si Maris Racal mina. Dali mo ito, tabi, John Lloyd, si Maris Racal, so nasa Facebook baga na. Hello, mali. Sabi ni Pedro Perez, mga stainless tray na pig paratong patong tabi Sir Hens. Mali, boss. Sabi ni Rochelle, narito, bisikleta po yan. Sabi ni Mench Red, Sir, ampi. Anong ampi? Pig palagatak na pinto, sabi ni Daisy Bite. Mench Red, maray na hapon po sa San Ramon, Uwas Albay. Naramdaman ko po, nung aki pa ko, garis siguro 14 pa lang ako, may programa dyan na Pinky on Mo Baby, si Ampi. Ay bako po si Ampi. Itong Sophie, si Sophie Tabi. Hello? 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 Natabo magtararam. Nitch Liasos, maray na hapon tabi, kung warang bado ang tao kuyahin, siguro wara rapist. Siguro. Ano makatakot ang kuya nimi? Kung gari na kita sumanok baga. Are, hindi mo na manok. So, manok baga, pag nakailing ki babayi na manok, bibukod baga yan. Pag iabot, titok, isan baga duman sa, tigdi, titok is, di ba? Kung bako, pag gari mo yahon, pag bukuda, minatuko sa nasumanok. Minatuko sa manok. Chain block tabi, sir, ligaw. Ay, mali, boss. Nagbukas po ki elevator, tapos nagsara. Mali. Arinola po. Ay, mali. Mapaukod, igwa pang puro pukpuk. Anong igwang puro pukpuk? Basta yun yan. Alright, sige. Naka-tune in kami digdi sa Del Rosario SDA, Santo Domingo, Albay. Kung warang bado, ugmahon ka ng Bex, tana iling ang... Ane ko, sir, sigang iwal. Iyo manangan. Ano? Iyo manangan. Ane ko, baga naka umagid sa tao. Ane, maribukon sa bubong. Salbata ng ribok sa bubong, ganikos. Hello? Palangganang nahulog. Palangganang? Nahulog. Nahulog? Sige. Ulukin simbag mo, sala. Okay. Bye-bye. Alright. Another clue, sir. Another clue. Basta ini, kung igwa kayo ni, komportable ang paggamit. Kung di kayo ni, gari... Lalo na mga babayi, ay man nagagamit kitultul kayo. Jimmy, nasa linya. Jim, kumusta dyan? Yes, salamat BP. Maray na hapon sa mga parantabay. Ayaw kita sa provincial campsite sa Basag, Ligaw City. Kakaabot mi pala ang kasabay niya to sa Rosa Camila Balingkit. Balingkit and Yanisel Bigiras. Matugay kay kita kaining opening mo yan sa regional jamboree. Yeah. First time ini gigibuhon o kaya sa Sagibo, digdi sa Albay, particular digdi sa Barangay Basag sa siyudad kan Ligaw. Magayonon BP an location ining campsite. Inuli sa primero nasa pamitisan inikan Mount Masaraga. Yeah, correct. Makahuyon tanawon digdian Mount Masaraga, nasa eastern part, then yan sa northern western part subol kang mayon. Kaya paborableng maray ang location kana campsite sin ining lugar gigibuhan ka na opening program
yaon digdi sa patag sa baba. Pero ang nakapalibot ka ni kabubuludan tabi BP. Ngunyan ang mga bulod sa itaas ay guanid mga tinampo. Then yaon ang mga jumbo market sa taas, tapos yung mga tent, mga mga campers yaon diyan sa kataasan digdi sa location niya mo. So ngunyan yaon digdi para sa karagdagan ng mga informasyon ta BBB. Ay inoto niya to ni si Rosamila Rosa Camila Balingkit. Balingkit. Okay, so siya ay pasa ko ta BBB ang linya para sa karagdagan pang mga informasyon. Anpon kay ning alas 3 na mga alas 4 siguro. Yeah. Yan na, ipasa ko ta BBB kay Rosa Camila. Apo, Rosa? Hello po, BP. Yes, go ahead. Ngunyan po, sir, niyo na kami sa campsite. Mahiling digdi so mga nagrelinya na sabi, BP. Puuna na so programa. Ano nagrelinyahan? Sa mga partisipante kan jamboree. Ayun. Mga Boy Mga Scouts, sila Scouters, nagrelinyahan na. Opo, BP. Okay. Tapos? Magayuno ng digdi ako lao ng arena. Paki-describe daw kang entire area dyan sa Basag. Igoy ang kigari covered court dyan, tabi. May covered court dyan. Nagari activity center. Tama, Rosa? Iyo po, BP. May covered court dyan. At saan naman gigibuhon so gari opening program? Digdi po, BP sa hampang kan, mahiling digdi so, mayon tapos so masaraga. Pero saan dyan? Mayon punta sa field. O tayo yan kaya na area yan, paglaglaog ka, sa right side, igoy yung covered court. Gari covered building, tama? Iyo po, BP. Sa side niya, igo kimahiwas na area. Diba? Iyo po, Side BP. yan party, may stage na ginibo o dai? Igo pong stage digdi. Yan, niro na digdi sa mga Apo. Kumusta ang panahon dyan, tabi, Rosa? Magayon tabi, BP ang panahon, mainit niyan, medyo makulimlim. Ayun, Kaya, oo. ayos. So bago masyadong mainit ang tama, ano? Kumusta ang daga dyan? Maalpog o anong sitwasyon, tabi? Malinig man tabi, BP ang digdi, ang daga, bako man dumog. Okay. Paki-describe mo daw kang palibot. Anong sitwasyon kang palibot? Anong nahiling mo? May mga tent ba? May mga istaran? Anong istaran ka mga Boy Scouts? Iyo po. So mga tent po, BP, yaon sa taas. Yan, yaraon sa mga iba-iba man ang mga ninda, mga tent na Apo. kada ngaya, Legazpi. Iba man ang tent kang sa Legazpi, tas may Arimbay. Ano pa ito? Mga Kanyan, ano ini o? Ano ang hitsura kang tent na ginibo? Anong hitsura kang sa indang camp tent na ginibo? May do ba no? mga trapal po, BP niya. Trapal? So, mga Trapal? may Oo. harong-harong, baga, Payag-payag harong-harong. iyo po. Tapos sa mga Okay. basta may mga pangaran man dito ang mga ninda, mga tent ninda. Opo, Aurat man opo. pakagiko. Okay. O sige. Thank you, Rosa. Iyan po ang karagdagang report hali digi sa campsite kang jamboree na para sa regional jamboree. Dito kami nabalisip haling Bicol University, DCGB News. Thank you, Rosa, sa report hali dyan sa luwas. Aha. Okay na? Jim? Good. Okay na ba? Hello? Maray na po, VP. Yeah. Si Yanisel? Opo, si Yanisel po ini. Yes, go ahead. Anong latest dyan nakuha mo? Ang sitwasyon po niya, nagbarabaan na po so mga Boy Scout po, hali po doon sa taas. Pero po nagtiripo na po sinda digdi sa field. Mga tirang oras po, pupunan na po ang aktibidad digdi sa campsite. Sa nataas, So, hali. Duman po sa mga tigaranan kang tent po ninda. Ini po kayang area na gaganapan, tatag po ini. So,
sinda po sa mga ibang Boy Scout po, yaon po duman sa itaas na parte. Ngayon po, nagbaraba na po sinda. Tapos Opo, tapos Kung sabihin po, mo, hindi po yan na- area yan, so naistara ninda, nasa elevated, nasa taas na parte? Yes po, VP. Oo. Pero po, digdi po sa field, igwaman po na mga nakatugdok po na mga tent po, digding irestihan po ninda. May, ang iba po nakatrapal, para po siguro mainit ang panahon. Opo. Opo. Pakidescribe mo daw yan, Nisel, ko ng hitsura kan mga Boys and Girl Scouts dyan. Ang itsura po ninda, kan mga Boy Scout po, sir, mga lalaki po sinda. Deman po, sir, oni po, mga nakapula po. Ihanda mo yung supaha Oni po. pag-uli tapahaon ko yun pag-uli na, latuson ko yun si Anisel na, kaya nga rin Boy Scout. Deman po, sir, oni po. Oh. Gusto mong pasipason ta kakipuro kandahong kamatag? Dek, sir, karawan po, sir, oni po sinda, sir, nakatiri po na. Dakol na po sinda digdi, sir, sa area. Yung Okay, nagbabaraba na. okay. Anong color kang uniform? Ang color po, may naka-green pong cap, tapos may naka-red na cap. Pero ang uniform po ninda, pararehas man. Oo. So Girl Scout ka, no? So Girl Scout? So Girl Scout po, mga babae po, guys. Pag natuluhan ta ka patap, latuson ta ka talaga kilang atong pag-uli mo digdi, oh. Mga babae ka mo sa Girl Scout, nanailing mo? Mga babae po sa Girl Scout. So mga Boy Scout po, mga lalaki po sila. Okay. Salbatanang Salbatanang yan sila ni. Masira mo ni paligidon diyan sa Ampason. O di, ano, diyan ba, mga taga sa ng participants diyan, hinapot mo? Sir, oni po, ay, Hello, BP. Ano? Bata, konta na nene. So yun ta. Testing ta na. Anyway, so ngunyan tabi Ako BP. nakansin bag sa kuyanan sila, mga taga duman sa enda. Boy Scout, Girl Scout. mga scouts and scouters sa Boy Scout sa BP participants League nasa more or less 5,000 basado sa pagkipagulay niya to hapon kay Sir RJ Alvarez ang Scout Council Executive League sa BSP Payon Council. Question dahil ko na nalulocate mo niyan si Sir RJ. Matawo na pa, no? Grabe itong sa mga nasa tent nagbabaraba na digdi and sa formation na BP digdi sa may stage na sa Nagibo and nagkakaigwanan ni formation ni Camarinesor. Grabe ang dilig sir, maray na hapon sa media po sa DCGB. Anong oras po sabi sa indo ang official na pagpon? May official si sabi di maya kaoron ta Camarinesor delegation ini participant tabi BP grabe ang Camarinesor arin dyan ay yung may meeting gayud panguna sa mga official BP blanco pa dahil paki official na kan Boy Scout o kaya official kan gobyerno digdi sa stage blanco pa sa mga oras na ni and possibly mga 4 o'clock or onward na official na pagwapon. Takaswapon, sabi ni Sir RJ, 3 or 4 o'clock. Malas 4 na, negative na sa pag pa man nagpupuon, na sa formation pa man lang sa mga oras na ni. And may wason kaya, sa mo yung campsite, may naroon mong mga nasa 20 hektaryas, campsite BP sa Bulod, tapos digdi sa baba. Okay, sige na, masasunod ako digdi sa... ayun na. Wag na sir. Malayo pa siguro. Hanapin natin. Anyway, sumabalik na lang kami, BP. Digdi sa campsite na dahil pa man nagpupuon and dahil pa man kitang na ihiling na mga official kan Boy Scout in magin kan mga lokal akan gobyerno digdi sa totoyang kinamumugtakan. Antabayan na lang ang mga masunod na kaptang kaning antabayan natin niya itong programa antuon kan regional jamboree
Ngunyan alaw sundo Marso 9. Jimmy Nasalita kasabay niya to. Sa to yung mga interns, si Rosa Camila Balingkit, asin Yanisil Bikiras, Mobile, with Boy, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Mga tugang live from Basag, Ligao City. May kinaraman po sa regional opening kang Regional Jamboree kang Boy Scouts of the Philippines. An mga helang kangatay arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba, tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago tanganing bag mga tay, kain po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lod sa proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaupo nin proteksyon. Siring man, mga tugang ang nakakatabang ini para mapugulan ang danyo sa atay. Ini po nakakatabang man para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo manawara, mahilig man uminom uday, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Alright. Alright. Sige. Good morning. Pagma po na umikot or vacuum, sagot ko po, mali. Flusher ng CR ng inodoro, sir. Ligaw. Mali po. Ang mahiwagang tanog ay deodorant binuksan kinag sa lamesa sa taklob. Mali. Toilet seat. Uy! Harani na ini Kuya Nemi. Harani na. Ang ukod niya, toilet seat. So, ito bagang so. Ano po ka ito so? Pag bago ka magtukaw, bisisiring, baga, pagkatukaw mo naman, bibalik, toilet seat. Tapos ito ugaring, paminsan, titumbaw duman subitis, isus ko mariyo, dito maggaramot ng iba na. Toilet seat. Pagkabugtaki ka ito, sumagamit, titumbaw subitis. Saka baga, paghali niya, yaunso, tala kang sapatos niya. Sala. Sala po. Sala. Harani na. Pero ini po, harani ho na ini. Siguro ang kanya kayo ni mga... siguro mga 5 dupa na sa nakuya ni Mi. Yun ang tama niyang simbaga. 5 dupa. Alright. Good afternoon. Butaka. Anong butaka? Anong butaka? Butaka. Ay, sukan ini. Ito. Pagsara kan toilet seat. Alin ko yan naman mas tamang simbag? Toilet seat sana o pigsara na toilet seat? Alin masara ni? Ha? Hello? Hello, Henry. Yes, maray na hapon. Upod ba na to? Ano po? Yung pagsara sa CR na to, bakal baka na parang di spring. Di spring? So bakal na tigas sa pagsara sa pintuan ng CR. Di spring. Arin, so sa doorknob? Hindi, walang doorknob siya. Oo. Wala sa doorknob. Pag binuksan mo baga ang CR, nakatunog ako. Pagsara niya, magatunog magila yun. Amo? Screen door? Parang narugaan. Ang CR, screen door ang bugtak? basta pinto siya na bakal sa yan. Parang aluminum nga niya de. Okay. Ini po, madam, harani dyan sa may pigasabi mo. Harani dyan. Harani po dyan. Pati naman sa toilet seat, harani po ini. Parang nasa CR yan, sir. Nasa CR po. Ay, napatuga mo pa ako pangyari sa mga baka. Ako ko kaya, sir, yan. Pinto. Pinto yan kan CR. Bako po pinto kan CR. Tapos balik yan, namatanog magilaray. Bako po pinto kang CR. Opo. Hindi nga, parang aluminium. Bako po. Okay, sir. Bye-bye. Yeah, bye. Toilet seat. Harani na duman. Alam ko na ha.
Flush sa CR, mali. Toilet cover. Tukawan kang lubot, daragiton ka ng mga babae pag may tipsik. Iyo man nga dali. Ano nga babae, daragiton ka ini? Hello. Hello, good afternoon, sir. Ay, good afternoon po. Sir, makakod lang ako, try. Sige po. Biday. So, biday po yan. Bidet. So, parang, ano ba yan? So, pang nag-CR ka ba, sir? So, Iyo, spray po siya. spell bidet. Dahil na nagod. Wala na naman. Kala man sana. Oy, baka, ang tanong pag kang bidet, ano ka, di ba? Hey, sir. Ha? Kasi sa tanog niya, pag inuli mo siya tumasalaagan niya, medyo maribok man talaga siya sa iyang garihot. Matalion ka man. So, biday po ba yan? Sabi mo, haraniyan sa bowl. Oo. So, bidet, tapos, Pag in-spray mo, pag ginamit mo, tapos pag inuli mo, ibabalik mo naman siya doon sa lasa niya. Mas anong hindi mo inuli? talaga. Ibinalik gayod? Whatever, sir. Binalik o pig-ali. O bahala na. Lagi-lagit ka, o gari-gari ka man. Lagitong ka Di naman, iwan o ako gari. dagit. Oh, gari, ara mo, gusto kong madagit ka, ta gusto kong, dagot ang bus mo, kung dagit ka o bako. Hindi sa iwan. Oh. Sige na po. Sa totoo lang. Tumali man lang. Oy, Po. sa totoo, gari taman simbag mo. Paano man? Ito magang bidet. Hindi po. Nakakuha, Ano lang, imagination ko lang yan, sir, sa bago. Tapos sabi mo, nasa CR. si So, medyo sabit, nagkasita si sabit ko. duman sa, may sabitan ka na minatanog. Iyo nga ni, sir. Tapos maribukon ang host ka. Minsan, so, ano yan, lansang? Maribukon ta. Paggigamit, lalo na sumagal pag minagamit, namang problema sa bidet. Malaniton ba? Uy, amiga. Sabi, malaniton da yan. Pag, pag, ano, sir, pag di mo control, so, controller. Pressure, na pressure. Pag inot na press, di mo nangkad pagtutok. Nata. Ang ako nog. mo. Oy. O, sige na. Ika ang nakakuha kang tamang simbag. Yay! Kinuha. Tapos, binalik dumang. Ito sila katakpan balik. Balik. Oo. Bako sa toilet seat. So, biday ba? Si sabi, may, ikaw kaya kuha ka na may lagatak. Adi ba, day man? Ikaw kibiday na may lagatak. Medyo plastic type. Oh. Matay. Ano? Tapos, yung iba, metal. Yeah, correct. So, plastic na yung tanog. Pagbalik. Yun ang may metal. Yun yung May tanog. tanog siya, pero bakong arog ka yan ka-iskandaloso. Oh. Kaya, pero ang technique pa lang ka, pag primerong luwas ka ang tubig, di mo na kayo pagtutok. Dainang ganda makulo. O, sige. Malamit pati kung sa iba. Opo, congratulations, tabi. Thank you. I-text mo sa number mo, paladan ta kaki 100 pesos, ha? I-text mo. Yes, sir. Yes, Okay. sir. Thank you so much po. Bye-bye. Bako na-disquido kita kuya ni ngayon. Di na naman si kita kuya ni sa Oristorya. Bako na na-disquido kita. Toilet cover. Ito itong tamang simbag. May bidet kaya na pag binalik mo, daing tanog, igwa kay susabitan, minakuan siya, minalak siya, para na tabi siya, mahulog. Yan. Grabe ang sensation paggamit bidet. At amalanit na kuya ni Sa totoo lang, di ako nagagamit kaan. Faucet handle po, sir. Yung may hose ligaw. Ako na ko nagamit ka na makusubag ang pressure ka na bidet. Di ba? Kaya tabi ito ang tanog kang paggamit nin bidet. Yan. Spell bidet. Ay, naku, alas 4 na. O, talagang na sa texter ta. Oy, Ate Shara, dumidi ka, Ate Shara. Tawag niyo sa problema tang do. Wala digdi. Dumidi ka. Congratulations, tabi. Pakitext tabi kang kuan, kang number, kang caller ta. So, number tabi, tabi. So texter so winner ta. Ay, naku, madali lang. Wala pa so kuan. Ano ko nis may bata kuan, 6 minutes na lang bago mag alas 4 ni hapon. Madali lang. Ta. Madali. Madali lang. Ta. Nay ko nasala naman so may lang ta. Tawan make advice ni Sarah itong so texter ta.
na hiling ko, may problema sa kuya ni Mitch. Sunod lugod ang problema ta. Bata imbes da ko magpara po problema, madali lang ta. O na lang ha. Ako na ta na pong gusto texter ta. Ate Shara, to kami na tabi dyan. Ta, aram ko ikan mo may or expertise kay ni. Hello Ate Shara. Good afternoon, VP. Good afternoon, madali lang ta. Hi, naso texter ta. Gari maliwanagon. Ha? Gari Ano maliwanagon. ang gusto mo? Badiklum. Ah, okay. Lights off. Ah, okay. Para makakaturog maray. Ah, okay. Anong kuna yan? Lights on, lights off. Yeah, Lights off nga lights po. off. Chocolate or ano ito? Chocolate or Flowers. flowers? Chocolate. Chocolate. Dark or white? Dark color or white color? Fair. Ha? Gray? Career or love? Both. Both. Tawad ikaw palang arugon to si Boy Abunda di. Hay na nga ni so text ko pighanap ko kaya madali lang. Alat ko na pangyari lugod. Langot ta so text. Ay na nawara lo. Dakuro na kayo so naglaog na text madali lang. Pataday ko pa na review so. Ako na. Good afternoon, sir. Gusto ko lang, baka yun niyo. Okay. Madali lang. Ba't alas 4 na lamang ko. Madali lang, ha? May hiwaga. Iskot bukas, 11 ayam. Good morning na ining yaon digdio. Pangyayari 3 bukas. Wala lugod. Alas 3. May problema. Alam ko na. Paano ito ma-search ito? Maganda ang Isel Batana. Problema bagaan ano mo na. Nawara na pangyari. At palang ka ito. Kanong tulos? Ano ko na? Tig-screenshot mo to. Yung nga ni. Parang pag-search ka, dapat makuha ta sa words niya, no? Para Mari. Pangyayari lugod. Deko na nakukuha. Baka may grabe. Alright. Ikaw na, kagamit ka na kibiday? Iyon naman, baby. Kumusta? Okay man. Okay man. Makusog. Makusog ang tama. Makusog ang tama. Naka-tune in bukas elevator. I am good. Nawara lugod. Sorry, tabi. Deko na. Deko lugod na ko Malay, in-screenshot ko, nakasuba ko ito. Nawara ni. Wata urala ba ito? Baka sarong cellphone, baby. Digdi. Pakitext daw po, graray so, Juan. Alas 4 na lamang. Saga na lang dito. Pangyari sa maaba ka na wara lugod. Pwede po kung nagdadangog sa texter pwede po pakitext tabi. Wala talaga. Alas 3. Earlier ito bago ko magpuni. 3:20 ayam. Good morning. Good morning na ang sunod. 3:17. Nawara. Sige ko, alam naman digdi sa ito pwede digdi. Ikaday kang problema? Wala man po. Aba kayo rin baka nag-text giraray? Wala talaga. Sorry po talaga. Oy, so texter pasensya na po. Mahiwaga ang buhay ng tao. Nawara talaga. Ay nako. Alas 9 na deactive. Mga reaction sa cellphone ka sa bago ini. Nawara ni? Nawara? Sa aga na sana, baby. Oh, lights on, lights off. Lights off. Lights on. Chocolate or flowers? Chocolate. Chocolate. Career or love? Both. Tall or short? Tama lang. Large or big? Big.
Okay. Hairy or no hair at all? Harry. Yung may buhok. May buhok. Natahiling mo ako. Ikaw, may buhok na hiling ako ni Sarah. Ano man na, Manay Salome? Ano? May buhok na hiling ako ni Sarah na, ano babae ini, oh? May buhok ka ba gabi? Ikaw palang kita kaan si Premier Kikon. Ade, mga hapot-hapot man nga, ade. Araw ganda si Boy Abunda, ade. Ganun mo kayo pagurun-urunan. Wala na talaga. Bilay ko talaga nako. Pasensya na po, Wala lugod. Saga na sana. Alas 4 na pati, oh. O sige, thank you. O may gigriton ka, Ate Shara. Wala man po. Bye-bye po. Small or big? Big. Okay. Pasensya na po. Dahil ko nakukuha na kulong kasi naglawag na text. Pangyayari sa maaba ka. O so winner tatabi, pakitext kang number. Garo ining 7115. Tama ba? So winner ta sa 100 pesos na load. 7115 yung winners natin. Pakitext po 0928 tapos ang last 4 digit niya 7115. Pakitext po luludan tatabi yan ki 100 pesos. Pasensya na dahil ko nakukuha sukan eh. Ay nako. Pasensya na tabi. Pakisaga na sana. Paggalon pa lang. Dapat pa lang ito. Pag nahiling mo, ikuan mo natulos, ikuan mo natulos, ikuan na. Kulong ka sa text, kaya di ko nasundan. O anyway, tabi, o bueno, mapaarang nakita, mabalik po ako sa aga. Alas 5 po, mga tugang nin aga sa programang Morning Hirit sa DCGB. Pag naku ako po usukwan, dahil nalugod nagribok-ribok sa texter tao, baka binaya. Dahil man nga pigbasa sa text ko, baka dahil nalugod nagkuhan. Nawara talaga. O sige po, pasensya na ha. Baka... O ayaw ni nag-text o. Ito. Sabi na, bukas na lang po ako magte-text tabi, sir. Thank you. Dahil ako matix ngunyan, tabaka, dahil mo na naman makuha. Okay? Okay po. Salamat kan sa iyong pagantabay. Ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Maray na hapon. Oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang